Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagal daw, bigat kada kayo amin, apo. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakaratsari Matuan, Lignay Balay. Jadgaran na sa ikapaborito tayon RJ Jimenez, always at your service. Nakalob na kantabay lang ulad sayan agaw. Webes la atatong tanagagik, pit sa 8 la at bulan na Enero taon 2026. Sa magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timat siyempre at ating tanagagik. Jad technical side, ang kaperom, the only one. Ed Puso and Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. Ay ne, ang butol ni susiplog na dagaman to. Ha? Ang butol ni susiplog na dagam. Pero manalalwar tayo at atong tanagagik ta. Ni walay in-forwarded siya kaya may informasyon. Ya ni paakarad saya so kipapasi panaon. Aya so butol ya nalilik na tayo. Wala may ibabagadan natin. Kwanta no, how true is this? Pero, maong lamay naantaan tayo at atong tanagagik, tapyan na panalwaran tayo, agauntan. Sa ibabagada, at sa ayan nalilig na tayong betul na panahon natin, it will probably last until August. So, January, February, March, April, May, June, July, August, ibig sabihin, for 8 months? Ay, magano. Tasay weather dyan Pilipinas at kinlaban. Mamauran tan Tiago, gantan. Rainy season and only dry season. Duaran season labatan. Dry season and rainy season. Gantan. Pero syempre, lapod lanti, at sa ibabagadan hanging amihan at makakalik na timot na betul. Tamay betul, yes, no. Yaman na po sana may bansan makakalik na snow at unti tikyab jad Pilipinas kanyan untan mo't nalilik na tayo betul na panahon. Kuanda? Pero ayas ibabagada tinawag dan apilyon phenomenon. Apilyon phenomenon na tatang tanagagi kasi kuanda. Sayan phenomenon, aya may panaon niya sa mundo. Ya panaayaman tayo, will be very far. Araw-rawi, unarawi agaw.
we cannot see the phenomenon kwanda, but we can feel imay impacto and it will last until the month of August ti kwanda. Ya, jadsayan panaon, we will have a colder weather than ever before. Ge. We will have a cold weather than ever before, which can lead to flu, coughing, difficulty breathing, among others atateng tanagagi flu, panateng, coughing, panakok, difficulty breathing, amay abut-abutan tayo'y linawa tayo yakwanda atateng tanagagi. Kanyan say kwanda, nakaukulan, pabisgagan tayo, may immunity tayo. By using plenty of vitamins and supplements to strengthen our health. Akwanta balot no pakana ng mga nagbibenta ng mga supplements and vitamins ito. Just to encourage us to boost our immunity by using itong mga vitamins and supplements. Anyway, there's nothing wrong. At ating tanagagi, tanggano natin nila ba that we really have to supplement yung kakulangan ng nutrients na nakukuha natin sa mga panangan natin na gauntan. O how do we supplement yung mga kakulangan sa vitamins? By taking vitamins and supplements to strengthen our health at ating tanagagig. So nakaukulan, we always have to take to watch out for our immunity tayo at ating tanagagig. Nakaukulan na monitor tayo na nakaukulan mabisbiskag tayo na at ating tanagagig. Under this phenomenon kuno, the distance from the earth to the sun is normally 5 light minutes or 90 million kilometers. Balat jad say panoon na say Aphelion phenomenon, we are 152 million kilometers away from the sun, and that is 66 farther, 66% farther. Yasay kwanda at ating tanagagik no unarawi, sumundo tayo at sinayay agaw, the air will become colder, and our bodies are not used to this temperature. Nagkalalo la dyan Pilipinas, Santa Timat sa Pilipinas, at ating tanagagik, at makakalik na timat na sa may putang na panaon. So there will be a significant difference kanda. Kanyan, we must maintain our health as best as we can, whether it is cloudy or sunny. The cold will increase just the same. Kwanda. Pantarian titan siri na tatang tanagagik. Anyway, whether mayroon niyang ganyang phenomenon, lagi naman nating sinasabi, agauntan, manalwarya naynay. Pati jad panangan, agauntan, tapian jaruntan, agtayo basta-basta man sakit. Tano, simpre, anything that is sobra is poison to the katawan. Agauntan, it is poison to the body. Agauntan na tatang tanagagik. Anything that is also kulang will also make the body weak. Kanyan katamtaman lang. Katamtaman lang. Pero wala raraya manahin onyan fenomeno nanto Oh, by the way, congratulations. Congratulations sa mga bagong lawyers natin. Aray kapasa ya baluran abogado. Abogado tan abogada. Ni malapod sa may bilang ya nan take na sa may bar exam at sa may katantaon at atong tanagagik ay 5,594 labat. 5,594 supin masa at sa may 2025 bar examination. Yapim maway so resulta karuman. At unong at kinan
Supreme Court Bar Chairperson Associate Justice Ami Lazaro Javier, at ay 5,594 is 48.98%. Nasara may angala, tan akumpleto daso sa may taluy-agaw, taluy-agaw laman na natin to. Ayun ang sama natin, every week, 4 weeks, at loob na bulan na Setyembre, 4 weeks tan. 3 days labat lamanaya. Natan say top notcher sa kaya UP graduate with the 92.70% ya grade sunala to atatang tanagagik. Congratulations Irin. Tani from out of the 13,193 na examinees, 11,424 lang ang nakapagtapos. Nakatapos ng pagsusulit from September 7, 10, and 14. 3 weeks. 3 days ibabaga tumayay. Makalasyan ka aliway computation mo. September 7, 10, and 14. So, 3 consecutive Sundays na nag-exam po mga to. Imagine, 13,193. Ang nakapagtapos lang is 11,424. Ibig sabihin, wala ra may aglasin mabid sa may second week. Nayarin a frustrate lad sa may first week ya exam to. Yang gapoy ang lagin ni uba to'y susto. Anta tumatad sarili to lagi ya. Ay, hindi na. Hindi ko na itutuloy. Mababagsak din ako. Hindi rin ako papasak. Kwanto lagi. Ito wala ra may uman eh. Aram balat nan sakit. Nan sakit. So, congratulations. Kaya naman ni-exam kayo, ay, dasal kayo laba. Tapi yan dyan tan nasumsumpal yung atatang tanagagik ni manang nangis, Manang nangis at likat da. Iraray ay so pimapasa karuman. Wala may sakay and featured da. 11 times, mi kalabin sakay tulayan ng bar exam, ni pa sa tumatla kalamor. At ang lami ibabagadan, never say die. Agaw na tatang tanagagik, hanggat may buhay, may pag-asa. Nan naman ni apantungtungan tayo tay flu, panateng at ateng tanagagik lapod sa so posibleng nalik na tayo phenomenon. Wala natan so ibabaga na sa Department of Health. Na walang dapat na ikaalarma ang publiko hinggil sa mga ulat ng super flu. Pinaliwanag po ni Health Secretary Teodoro Herbosa kaninan kapigan man iran agaw walay pimaway at social media. Ya sa ibabaga datat ng tanagagik mukhang babalik na naman tayo sa paggamit ng face mask. Ito na kaya yung tinutukoy nang nag-post na yon na mukhang babalik na naman tayo sa paggamit ng face mask. Pero ang sabi, paliwanag po ni Health Secretary Teodoro Herbosa, ito pong flu outbreaks sa mga malalamig na bansa gaya ng Estados Unidos, United Kingdom, yan daw po ay dulot ng winter conditions doon. Pero dito sa atin, sa Pilipinas, sa tatang tanagagik, karaniwang nagkakaroon ng mga sakit na influenza sa panahon ng tag-ulan. At sa kabila nito, pinaalalahanan ni Herbosa ang mga Pinoy na bumabiyahe sa mga naturang malalamig na bansa na magsagawa ng kaukulang mga pag-iingat kabilang na ang pagpapabakuna. Actually, requirement po yan. Kapag ka pupunta ka ng ibang bansa, magpapaturo ka na sa may flu vaccine, yakwanda, anti-flu vaccine. Atan good for 1 year. Kanya no wala rin biyabiyahe aman so actually gagawin dating tanagagig. Papanunot lamang natin na sa Department of Health under Secretary Herbosa. Yasay kwanto, this is not alarming. Maong lanti This is not alarming. But there is a new variant out there. Anong new tanay? Hindi alarming kwanto. Insan to babaw yun. Wala balon variant kwanto.
Oh, yan tutan kasin variant lamat atateng tanagagik. But, kanto if you're going to North America or the UK, maybe get the Northern Hemisphere vaccine. Di ba? Tagte unlad Amerika? Agtimot unlad United Kingdoms. Akin, United Kingdom, akin. Gabi pa kayari tayo. Badyat sara man labala suma makapambiyahe lagi at North America at United Kingdom, ha? Ngayon, kinumpirma rin naman ni Herbosa na noong nakarang taon, ang Pilipinas ay nakadetect na rin naman ng 17 kaso ng naturang bagong flu variant. Ngunit pawang nakarecover ang mga ito. Kaya very confident siya na magsabi na nothing to worry kasi nakarecover naman. Pero ewan ko kung makaka-recover naman itong mga 2.25 million na mga Pilipino. Although ang sinasabi, jobless sa Pinas, bumaba sa 2.25 million noong Nobyembre ng taong 2025. Pero malaki pa rin po yan. Malaking bilang pa rin po yan. Sinasabi sa balita, mga kapaborito, na bahagyang bumaba ang bilang ng mga Pinoy na walang trabaho o walang pinagkakakitaan noong Nobyembre ng nakaraang taon. Sinabi ni Philippine Statistics Authority Chief Claire Dennis Mapa na batay po sa pinakabagong labor force survey, nasa 2.25 million ang naitalang unemployed na edad 15 pataas. Mas mababa raw ito kumpara sa 2.54 million noong Oktubre ng 2025 at mas mataas naman sa 1.66 million noong Nobyembre ng 2024. Sa percentage na 51.52 million bilang sa labor force, ang mga aktibong naghahanap ng trabaho sa panahong ito dahil sa kawalan ng pinagkakakitaan ay nasa unemployment rate na 4.4%, mas mababa sa 5% noong October 2025 na nangangahulugan ang 44 sa 1,000 na katao ay walang trabaho. Out of the 1,000, 44 ang walang trabaho. Ang bilang naman ng mga may trabaho ay tumaas sa 49.26 million nitong Nobyembre ng 2025 mula sa 48.62 million noong Oktubre ng 2025. Ngayon, nilinaw ni Mapa na ang maliit na pagtaas ng month-on-month sa unemployment o sa employment ay dulot ng kalamidad na naranasan sa buwan ng Nobyembre kahit na papasok ang holiday season na dumadami ang labor demand. Pero sa totoo lang, sa dinami-dami ng pera ng Pilipinas, dapat lahat may trabaho, agontan. Diba? Nakakalula nga yung mga sinasabing figures na napupunta sa bulsa ng mga magnanakaw, agontan. Kaya kung sana yung trilyong mga piso na yon na napupunta sa bulsa ng mga magnanakaw, pero los buenos, kung sana yan hindi napupunta sa kanila mga bulsa, siguro walang Pilipinong walang trabaho. Anto? Manay siya kaya? Kaninang ng UAI, antayo tatong talaga ay sumakapadismaya. No wala man ay ghost flood control projects, wala mo't iray ghost repair. Wala mo't iray ghost repair. May kunwa, sige ba ito baga, kunwari in pa-repair da, pero andi manaya. Pero in singil da, at gobyerno. Likas yung mga tantuwa. Ayagi, very enterprising iray Pilipino at panaggawa na kwarta. Hinatulan ng Sandigang Bayan na makulong ng 6 hanggang 10 taong pagkakabilanggo sa bawat bilang ng graph ang 5 dating matataas na opisyal ng Philippine National Police kaugnay ng maanomalyang ghost procurements ng mga spare parts
sa pagkukumpuni ng mga Police Armored Vehicle Units noong 2007. Inabsuelto naman sa kaso sina dating PNP Chief Retired General Avelino Razon, kasama sina dating Lieutenant Colonel Rainier Espina, dating PNP Accounting Division Chief Antonio Retrato at ilang pampribadong suppliers matapos mabigo ang prosecution na mapatunayang guilty ang mga ito sa naturang kaso. At sa desisyon ng Sandigang Bayan 4th Division, nahatulan ng guilty sina PNP Logistics Support Service Bids and Awards Committee Chair Colonel Emmanuel Ojeda, Vice Chairman Colonel Riuel Liverne Labrado, LSS Purchasing Officer Lieutenant Colonel Josefina Domano, wala ni BE, LSS BAC members Major Annalie Foro, another BA, Turaraya, Master Sergeant Victor Pudao, at Lieutenant Colonel Henry Duque. LSS Inspection Officer Lieutenant Colonel Warlito Tubon at mga non-uniform personnel na sina Yolito Fuentes at Alex Baramera. Ito po ang hatol ng korte. Ito po ay mga napatunayang nagkasala sa 4 na counts ng graft habang ang iba pang mga kasamahan ay 1 o 2 counts. Kaugnay ito sa procurement plan para palitan ang gulong ng V-150 personnel carriers na nagkakahalaga ng 2.78 million pesos. Pagbili ng supplies at spare parts na 134.388 million pesos. Kigrabe. Nanyuta na, karakol na kwartay Pilipinas. Pero akin at karakol balat sa karakol sa maniirap. Ghost procurement ng 8.705 million pesos supplies at pagkumpuni para sa maintenance na 39.61 million pesos. Puro milyon sa pantutungtungan dya. Natan, inggan-gan na korte, yaman bayar matiraya na damyos. Ya 83.9 million pesos sa PNP na may interest na 6%. Sana sa susunod may mahahatulan din doon sa mga involved sa flood flood control fiasco. Sana anto nang tila rengal tila. So sa may kinatawtan tanagagik desisyon ng korte, sana ganun din sa mga involved sa flood control. Kapigan kasi tani limagpas lamay Disyembre, January la. Angga po ne. Untole sulik na ibalik kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapanit sana imanangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan.
Alas 8:07 sa oras sila tatin talagagi at Liknay Balay. Kalop kan tabi ni siyempre. Diyan nga rin na sa ikapaborito tayo na RJ Jimenez, always at your service sa magtarilingkor Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Jerome. Oy, long time no here, Sir Jerome. Say kwanto. Hi, Daddy Don Joseph Kanilang Bakani, the Wonderman Macho Masculado Guapito. Sip-sip kan mo nga. Masanto sa kabuasan at sige namin ditaan at 88.1 DWJA Radio Pangasinan FM. Paborito, Liknay Balay kwanto. Lugayin ko para di Reverend Father Raymond Bok Oligani, our Superman Paris Priest, tan si Reverend Father Jerry Indito, our Parochial Vicar kwanto. Jerome Antinorio, na Portik Bugalyon, Pangasinan. Ay. Likewise sa ating tanagagik, binabati rin natin ng good morning si Sir Ben Hovillanos. Magandang umaga po sa inyo, Sir Ben. At siyempre kay Madam Emma Lipio, siguradong apuyat ya kalabyan. Nan vigil di tan chapel na basing ta watan so samay imahe na say Jesus Nazareno. Ta sayay agaw na Biyernes, January 9 at atong tanagagik at fiesta. Fiesta na say Jesus Nazareno. At ditan at barangay mi, ditan at area mi, ditan at parish mi, may Jesus Nazarene Parish, ya watan so barangay Dulag, barangay Basing, barangay Amangkuro, tan barangay Balugo, at sisilibran damat itan. Yearly mat itan at atang tanagagik. At niya imahe is di replika mismo. Nasa may Jesus Nazareno, Black Nazarene, at Quiapo. Manlapod Quiapo, inawit ditan. At Jesus Nazarene Parish at atang tanagagik itan niya replika nasay Jesus Nazareno. Kanyan naani, tawatan na chapel na barangay Basing, wala mo'y libot, unang at kinan Brother Noel, libot, insan kaya alauna na ngaram. Kaya libot, insan nobena, kaya nobena, insan misa. With Father Jaime Quinto. So magandang umaga po, kay Madam Emma, ganun na rin kay Nanay Bihing, man birthday la at sa January 27 o 29. Happy birthday. Advance happy birthday Nanay Bihing at salamat lalamat. Sa may sira. Tan amay tulamay kin in tulaman na pising. Walad nguroy dilak agkulang ula nabitla. Basta amala. Pising at atang tanagagik. Thank you. Kay Nanay Kunching, also likewise, good morning. Untan mat at si Kradi Madam Perla, tan si Kagawad Esperanza. Tan siyempre, saramin niya taga Barangay Basing, milibot kay Nani, tan minubina kayo, tan mimisa kimat, And by the way, at atang tanagagik, speaking ni Adsaya ay so aratay papawiran scammers, aratay yung papawiran scammers sa tatang tanagagik tani nan karuman abitlatilaya. Abitlatilaya tatang tanagagik ya walaray manuy natan ditan at siyudad na San Carlos tanad sari kabangibang iran baloy lapot impakabiktimada impakabiktimada ya no iner pati sara may retirement da ya naawat da tatang tanagagik at imputi kada ininvest da at satan tawag tuya ay scam.
At nung kapigan manaagaw, nun karoman matlam lamang January 6, nun ago na Martes, kung kumon, January 6, na aresto na saray kapulisan so sa kay Mr. Joshua Arlayacan. Ya si katuya may ibabagan makan gawa nasa may controversial ya JRL Quarta Trading Company. At pimaway susamay warrant of arrest malapod Regional Trial Court Branch 77 na sa San Carlos City. Kanyan walad kulungan natan si Mr. Layacan demanded malasikit demanda narel. Demanda narel at atin tanagagik. But definitely, siyempre, sa kaso to at dengalan ditan at the Regional Trial Court na sa siyudad na San Carlos. Ni pigara may criminal case yung sigap da kontrad si kato. Criminal case numbers 14169, 14170, 14171, tan 14172. Patira for syndicated estafa. Syndicated estafa at ating tanagagik. Natanon karuman, wala agawan press conference di ba na opisina ng Mayor Jolier Ayoy Resuello na sa San Carlos City. Jadad sama niya agawan press conference, tatangguy rin to. Irara may more or less 10,000 ira yung investors, yaaluko na sayay JRL Quarta Trading Company. Jad sa may panatang guyor to ng Mayor Ayoy at ibabaga to natin at saray investors mangisagap kimat na kaso. Sagap yun sa kaso at atin tanagagik hanggang pulay pagayo tanaral. Imbaga to naral la may suspect at atin tanagagik kanyan hanggang pulay pagayo yung paano saya at umbuat at arom niya lugar. Unamot at arom niya lugar o dinoon at arom niya bansaya manamot-amot ande. Tawalalad kustodiya na sa ikapulisan. So, natan tawalalad kustodiya na sa ikapulisan, it's about time ya isagap yumat so sa may reklamo yo. Tapian dyan tan nababawi yo, imay investment yo. Antak man uy kayo, man nangis kayo at sa ating pakapirdi yo. Taantak nan irapan nyo ratan ya kwarta atatang tanagagik. Ya aliwan basta-basta itan. Natantapian nababawi yo, naawat yo mat so hustisya. Isagap yo so reklamo si katutan so sa may paghihimok na ginawa. Imbas nga itong liknaan tumat ng Mayor Ayoy para sa rekabalayan to. Siyempre, abagayin tumat ira. Taon niya lang so irap na bilay mo't lanti at tatang tanagagi kay insan naluko ka ni. Naperdi ni may nanirapan mon kwarta. Sakit-sakit ya tuloy. Kanyan sa kwento ng Mayor Ayoy. Sagap yo sa kaso. Kayo mapagat ken single kilabat at kinan Mayor Ayoy aglapiga. Wala so na itulong to si kayo. Actually, jad San Carlos, Solay City Prosecutor's Office matditan. Noong gapi pa kayari yo, single kitan, City Prosecutor's Office. Si Karamat, so ang tulungad si kayo. Ang gapi pa kayo at atong tanagagik. Ngayon, dengalanti pa at atong tanagagik, si Mayor Ayoy at sa may agawaya press conference, tapyan dyan unta na tatong tanagagik at nalinuwan tayo. At sayin agawa at untal na sa panang nangis na sa investors pero singa nalalao kay politika. Nananyo at atin tanagagig, dengalan tayo. So, amin agawan press conference at bautan sa Office of the Mayor, City Mayor, Mayor Ayoy Resuello, tansari kabyangan na 4th Estate. Sa ibang issue naman po tayo. Ano po ang masasabi niyo, sir, dahil itong mga nakarang araw ay talagang naging mainit itong JRL. Nahuli na po kahapon, hindi po sa siyudad ng San Carlos, pero sa ibang bayan po, sa Malasiki. Ano po masasabi niyo dito? Unang-una po, congratulations. At nahuli na rin po. Actually,
nais sa katuparan po yung hiling ng nakararami. Lalong-lalo na po yung mga nasaktan, mga nag-invest, na unang-una po agam-agam baka mamaya mawala dito sa Pilipinas si Mr. Layakan na biglang makapag-fly sa ibang bansa. So wala na po yung agam-agam niya. Pangalawa po, yung malaman kung nasan siya. Ngayon po, nandyan po siya sa police station sa Malasiki. Pangatlo, yung makasuhan po siya. So dahil po dun sa kasong final sa kanya, merong warrant of arrest, without bail po yan, hindi po na po, yan, syndicated large scale stuff, non-bailable po yan. Hindi na po siya hindi po siya makakapagpiyansa dyan. So, pang-apat po, alam ko naman po ang hinihiling, lalong-lalo na sa mga puso ng ating mga kababayan, yung maibalik po yung investment. Marami pong nagtatanong sa akin, Mayor, maibabalik pa po ba? Hindi ko po hawak yung isip ng tao. Siya lamang po ang makakasagot kung maibabalik niya pa po yung investment niyo. Actually, kung kanina lang po, ilang tao ho ang nagpag sa akin dito sa opisina. Umiiyak pa ho sa akin. Nakakaawa ho talaga. Ang sabi ko po, mag-file sila ng kaso. Kasi kung hindi po sila mag-file ng kaso, paano kung nakipag-arreglo yan? Eh, wala kayong kasong final. Diba? So, at least, mag-file na lang po kayo ng kaso ninyo para kung makikipag-arreglo man po siya, may habol po kayo. No? Napakit itong isipin na itong nangyaring ito ay maraming naapektuhan. Marami pong nasirang buhay. Marami po kasi mga naglo. No? Pero let's look at it on a brighter side. No? Yung sabi niyo po dati, sana po makulong na. Andyan na ho, nakulong na ho. Sana po malaman namin kung nasaan siya. Andyan po siya sa Malasiki. Sa pagkakahuli niya man po o pagkaka-surrender sa kanya kung ano man po yung nangyari sa kanya. Tama lamang po na panagutan niya. Dahil kailangan pong mabigyan ng hostisya yung mga taong humihingi nito. At dapat lamang po na yung mga tao ito ay mabigyan natin ng linaw kung ano po talaga ang mangyayari doon sa kanilang investment. O magkano natugas ng contract natin? Ako po kasi, dahil meron po kasi nagsabi, inamin ko daw na 2 bilyon. Hindi ko po inamin. Base po yan sa impormasyon na dumarating sa atin. Kasi po, ang sama ko nung sinabi, inamin ko, ako aaminin, hindi ko naman alam kung magkano talaga. Meron pong, based on the information on hand na binigay po sa atin, mga 2 billion po daw ang sinasabi. Yun po ang sinasabi nila. So ako po, hindi naman po ako yung nandun pa lang nagko-compute kung ilan yung investment nila o yung ilan yung nag-invest at yung ilan yung mismong halaga nung na-invest sa kanya. Pero yun po ang sinasabi. Yun po yung sinasabi is 2 billion daw po. Mayor, do you have the number kung ilang po yung naging biktima dito sa San Carlos City? Ang sinasabi rin po, based on the information din po, no? Ang sinasabi po, it's either kulang-kulang 10,000, 9,000 plus or kulang-kulang 10,000. Yun po yung investors. Not only in the city of San Carlos, but in different places din po yung mga investors niya. Sir, bakit sa Malasiki hindi sa San Carlos? Nahuli o Hindi ko po maintindihan, baka doon po inabutan o doon po sila nag-decide na surrender. So, hindi ko rin po maintindihan kung bakit doon sila nag-decide mag-surrender sa Malasiki. Siguro po yung question na yan, siya na lang makakasagot kung sasagot po siya pagka tinanong po siya sa media o kung hinarap po siya sa media. Kung magkakaroon po ng time, ay harap po siya sa media. For clarification ngayon, nahuli o hinuli? Nahuli, sumuko o ano ba? Hindi ko rin po ma-confirm kasi wala naman pong statement. Ang sinabi lang, nandun na po si Mr. Layakan sa Malasiki. I don't know kung surrender o nahuli po siya. Pero definitely, Mr. Layakan is already in Malasiki Police Station. Pero yung mga reklamo, Mayor, nakasampa dito sa San Carlos? Nakasampa po dito sa siyudad ng San Carlos yung mga kaso. Meron po siyang kaso nakasampa sa Branch 77 doon po sa Quezon City. Pero yung una pong mga na-actionan, ang mas na-actionan po is yung dito. Hindi. Mas na-actionan po yung dito na nagkaroon po siya ng warrant of arrest yesterday. Pero pag yung complainant, Malasiki, siyempre doon siya ilalagay sa kulungan doon. Ang complainant doon, Malasiki, doon siya hawakan ng polis. Kung taga doon yung niloko niya, sa Malasiki rin. Hindi, problema nga, marami naman siyang niloko. Kaya nga, yung custody sa kanya,
yung protocol ng police, doon siya ikukulong. Kasi pwede namang dalhin dito yan. Pero pag kung yung crime ginawa po doon sa isang lugar, doon kayo kukulong. Naunahan lang kayo ng malasik eh. Siguro po, naunahan lang po. Pero siguro po, yung, kasi nakita ko po yung Republic of the Philippines versus hindi po complainant eh. Hindi, wala pong pangalan yung it's Republic of the Philippines versus, so ibig sabihin po, it's a higher, higher government, may decision na yung RTC na entity po ang nag-ano sa kanya. Mayor, so hindi totoo na hinihiling sa inyo na kaibigan niya raw o ka-close itong si Mr. Lea? Alam niyo, lahat naman po ng tao kaibigan ko, basta tinuring akong kaibigan eh. No? So, hindi po malayong sabihin sa akin o laging ini-issue sa akin, kaibigan niya, laging nakakasama yan, pinupuro niya. Hindi po malayong mangyari na sabihin nila sa akin yun. Kasi ako naman po ay napaka-approachable. Kahit sino po kaya kong kausapin, kaya kong kakwentuhan. Kung may problema, kaya kong tulungan. Yung issue naman po, Mayor, na pati daw kayo nag-invest outroad. Alam niyo po yung investments kami, napakaraming nadaklit. So masasabi ko lamang po siguro is, ang mga taong invest dyan, umasa na magkaroon ng magandang buhay. Na doon sa pag-asa, na doon sa pag-iisip nila na magkaroon ng mas magandang buhay, ito po ang ginahinat na ng kanilang ginawa or naisip na plano. O hindi naman po kasalanan ng tao eh. Hindi naman nila kasalanan pare-parehas yan. Nagkataon lang po na ganito ang nangyari, merong mga problema na lumabas, so lahat po sila naapektuhan. So, bakit kayo sinisisi instead na yung may sala ang sisisiyan? Hindi ko nga po maintindihan eh. Kasi hindi naman po ako nang-inganyong mag-invest sila. Kukunti lang po sila. Hindi naman po lahat. At kadalasan po ng mga nagsasabi niyan, yung iba po dyan, hindi nga po mga investor eh. Yung mga iniisip lang nila po gusto nilang lituhin yung isip ng mga tao. Pero meron din po merong mga nagsasabi na, si Mayor kasi ganito, kaibigan niya yan. Anong eleksyon, humiram ng 200 million yan kay Joshua Layacan, yun ang pinang-vote buy yan. Wala ho akong utang kay Mr. Layacan, nilinaw ko na ho yan. Nung nandito siya sa Sangguniang Consort. Wala ho akong utang kay Mr. Layacan na 200 million, 50 million, 100 million, 10 million, wala po. Wala po akong hiniram na pera sa kanya. Ayun, sabi nung isang vlog, nagsalita doon kayo sa Christmas party niya. Sabi nung isang vlog. Hindi po ako nagpunta sa Christmas party niya, inimbitahan niya po ako sa birthday niya. One time. Tapos, yung guest of honor speaker po na sinasabi nila na pinopost pa doon sa vlog na guest of honor speaker ako, never po akong umatindi doon sa opening ng kanyang negosyo. Pangatlo po, yung nagsasalita po ako doon sa mga barangay, tinadatnan ko na po siya doon kasi hindi po ako yung nagsasama sa kanya doon or hindi po ako yung nag-invite sa kanya sa lugar doon. Inabutan ko na po siya doon. Sabi ko nga po pala kaibigan ako eh. Kung sino yung gustong lumapit sa akin, I can call him a friend. Pwede ko po siyang tawagin kaibigan ko. Mayor, idugtog ko sa tanong ni Kapaborito Dennis. Would you say na yung pagkalink ng pangalan nyo sa GRL is may political color? Maybe. Pwede pong may political color yan kasi ever since naman po, right after pa lang po ng election, nililink na yung pangalan ko. Oo. Right after po na mahuli si Marid yung JRL, sabi ako na daw po yung nag-parade. Kasi daw po may utang akong 200 million sa kanya. Para hindi ko na daw bayaran, pinarade ko daw po. So there's something political between these issues that is na meron po dito sa yung mga magsasabi po. Meron po ako nakikitang kulay ng politika. Pero hindi po ako sure kung sino po yung behind nito. Pero siguro po, kahit naman sino makikita eh. Hindi man po tayo pinanganak kahapon na pinupuntirya po talaga. Sabi ko nga, bakit niya pupuntiryahin yung tao na tumutulong pa? Diba?
Yes, yung mga nabiktima, Mayor, sabi nyo kanina, dumudulog sa inyo, humingi ng tulong. No, yung mga particular na tulong at advice na nabibigay nyo sa kanila ngayon? Actually, hindi lamang po tulong. Yung iba pong humingi sa akin ng tulong, binigyan ko ng abogado, ako pa nagbayad ng abogado. Oho, totoo yan. Kasi nung una po, yung iba ayaw maniwala. Yung nagstay po sa akin, na naniwala, ginawa ko po, pinakita ko, pinatunayan ko sa kanila na tumutulong ako. So ako po nagbigay ng abogado. Ako po nagbayad ng abogado. Oh, eto. So, yun nga po, nung lumalabas na yung issue na yan at nakita na nila na tinutulungan ko na to, samot-sari po yung lumalabas sa social media. Anong ginagawang aksyon ng lokal na pamahalaan? Anong ginagawa ni Mayor? Hindi yan tutulong kasi may pera din yan sa JRL. Investor din yan sa JRL. Hindi tutulong yan kasi kaibigan niya si JRL. At tayo kung tutulong kalalante, sa irap tutan, iramay totoo, you cannot please them, you cannot please everybody. Whatever it is that you do, meron at meron pong kukontra sa inyo, meron at meron pong magsasalita. Pero sa mga taong alam yung totoong ginagawa mo, hindi po sila ganyan magsasalita sa iyo. Ano po masasabi niyo kanina? Yan ang topic natin sa interview. Yes po. Tinignan namin yung mga reaksyon. May mga nagsasabi, hanggang pula, nakatakas lang. Ano po masasabi niyo doon? Kung nakatakas na po, sa bagay, hindi niyo naman po kasi makikita sa police station ng Malasike yan. Dahil hindi po ihaharap sa inyo. It's either you're a family or you're the lawyer of the accused, of the arrested person, para po makita nyo yan at hindi nyo po makakausap. Katulad nga po nung sinabi ko kanina, merong nag-post pa, nagpunta po ako sa Malasike, hinanap ko po si Mr. Layakan, pero hindi ko po nakita at hindi po ako pinapasok kasi dapat lang po pala pamilya o kaya abogado. Alam mo naman pala bakit ka pupunta dyan, di po ba? Kung alam mo na ganyan, bakit mo pa pupuntahan? Para meron ka lang masabi. Huwag po nating guluhin ang isip ng mga kababayan natin. Tulungan po natin sila. Good afternoon, Mayor. Good afternoon. You have said that you are also a victim here. Did you really invest to this JRL and how much? Alam nyo, ganito yan. If I was the one who invested, it will be a very, very big issue. Why did I say that I was a victim of this JRL? Ako po ay naging biktima dahil ako po ay naniwala sa kabaitan niya. Ako po ay naging biktima dahil pati mga kababayan natin dito sa siyudad ng San Carlos na pinapangalagaan ko ay umiiyak na at nasasaktan na. So I was also a victim because he was very, very good in talking, makipag-usap, mangumbinse. When I presented him to those people here in my office, na yun ang hiniling nila sa akin na sana po mailabat niyo sa JRL, makausap namin. Noong nakipag-usap po siya dito sa aking opisina, sa opisina, at kasama po yung mga investors, yung mga nag-organize ng prayer rally, meron po silang napag-usapan. Nagbigay po siya ng araw. After na po magbigay ng araw, the day before po niyan, sinabi din po siya sa ospital. O sige, sabihin na natin, give him the benefit of the doubt. Tumakbo siya sa ospital dahil kung ano-ano daw ang tumaas sa kanya. Ilang araw po siyang nando sa ospital, tapos hindi na rin po siya nakikipag-communicate. After po niyan, tinatanong ako ng mga kausap namin, Mayor, may chance pa po bang ang sabi ko sa inyo, magdemanda kayo. Kasi kung hindi man po matuloy yung pinag-usapan ninyo, at least may sarili na kayong aksyon. I had a series of meetings with them. Pero never po na nagpakita na si Mr. Layakan. One time lang po ang huling-huling nakausap ko siya. Kasi may message ko siya doon sa Messenger. Sabi ko, andito na ang yung galing po sa Manilang Istasyon na kung saan mataas pong opisyal ng national ang namamahala sa istasyon na yun. O andito na sila, ano pong gagawin ko? Ibalik mo yung pera ng mga kababayan namin. O kababayan natin, kako. Then after that po, wala na hong communication yan. That was November po yan, nung huling nakausap ko siya. Until now po, hindi ko na siya nakausap. Never ko na rin pong nalaman kung nasaan siya. Dahil po,
magaling po matinig Sa pamamagitan po ng social media, nakita po kayo doon na sinasabi ho ninyo na naglagay ho kayo o nag-assign ho kayo ng mga pulis para siya ho ay maalalayan. Ano ho? Ito ho ba para siya ho ay hindi ho makatakas? So, sinabi ho na he was arrested without warrant of arrest. Meron kamay ho ba kayo rito sa pagpaparesto, Mayor? Saan po ba siya na-aresto ng without warrant of arrest? I'm just asking it, Mayor, kasi yun ho yung lumalabas na he was arrested without warrant of arrest. May warrant po siyang lumabas kahapon. Okay. Oho, may warrant po siyang lumabas kahapon, no? So yun po yung gusto kong linawin. Kung meron pong nagsasabi ng ganyan na he was arrested, na wala pong warrant of arrest. Actually, nag-uunahan nga po yung mga polis kung sinong kukuha sa kanya o kung sinong makakakuha sa kanya Pero meron po warrant of arrest kahapon. Lumabas po yan. May balita po but I cannot, hindi po ako pwedeng, I'm not in liberty to talk about it. Pero siguro po malalaman nyo na lang later on kung ano yung mga nangyari. I was just given information on how he was first apprehended, then kung paano siya napunta ng Malasike. Pero siguro it's not on my part para po sabihin yan. It should be the PNP. Sila po kasi ang nakakaalam kung ano yung nangyari dyan. So ayoko pong pangunahan sila. No? Pero sabi ko nga po, he was arrested because there is a warrant of arrest. You cannot arrest an individual without a warrant of arrest. No? Mayor, saan po nag-originate yung warrant of arrest? Dito po, sa San Carlos. RTC, San Carlos City. Then he must be brought here sa San Carlos City. Siguro po, depende po yung kay Judge. Wala kayong spot report na ng pulis yan? Wala po sa San Carlos kasi Malasike sila Xerox copy lang sa Malasike, wala kayong spot report? Wala po So that the media can know what happened now, how he was arrested? Wala po wala Malasike po ang Malasike ang Actually, sabi ko nga sa hepe ko kasi tumawag sa sir, lumabas na po yung warrant of arrest niya. O sige, mas maganda tayo na tayo na sa San Carlos o kayo na sa San Carlos na makakuha sa kanya. Pero right after a few minutes, sir, nasa Malasike na nandun na siya. So yun nga, Mayor, meron na pong ilan na nag-file ng kaso laban kay JRL. Ano naman po ang payo nyo dun sa iba pang mga nabiktima na umiiyak pero hanggang doon lang yung kanilang aksyon? Mag-file ho kayo ng kaso. Tutulungan kayo sa piskalya. Again, I cannot divulge any other more information with regards dun po sa piskalya. No? Pero mag-file po kayo ng kaso. No? Mag-file po kayo ng kaso. Siguro po, kasi ganito po yan, napakasimple lang Kung ano po yung iniisip ninyo na namamag-asa pa kayo, iba pa rin po yung gumawa kayo ng aksyon. Iba pa rin po yung meron kayong sariling, kung hindi man po ninyo makuha yung, kung hindi nyo man ma-meet yung expectation ninyo na sinasabi is maibabalik yung pera ninyo, ibang-iba po yung meron na po kayong aksyon. There are some cases filed po. No? At alam ko po marami pa pong susunod, lalong-lalo na po, nandyan na po sa kulungan si Mr. Layakan. Okay. Mayor, meron ba kayong mga legal action? Lalong-lalo na po sa mga taong nag-implicate sa inyo pag pinag-uusapan po ang JRL? Looking for ways sa akin nga po napakasimple. Lahat naman po ng what comes around goes around. What comes around goes around. What goes around comes around. No? Kung ano man po yun, baka mamaya tamaan kayo karma. No? Matakot kayo sa karma. No? Pero sa pangsarili ko po, basta wag lang po yung pamilya ko. No? Alam ko, public figure ako So kailangan hindi ako maging balat sibuyas. Pero wag naman po yung below the belt na at tatamaan nyo na yung pamilya ko. Hindi ko papayag na gawin niyo sa pamilya ko yan. Kasi ako po, ever since mula sa tatay ko hanggang kaming pamilya, we've been a public servant for more than 30 years. No? Mula sa tatay ko hanggang sa aming mga anak. No? So, hindi po ako papayag na sisirain nyo lang po yung pangalan na pinangalagaan ng tatay namin hanggang kami mga anak para lamang po sa mga kapritsyo ninyo
na ang gusto niyo lang po, sirain yung pangalan ng tao dahil galit kayo, ayaw niyo sa akin, kalaban namin kayo sa politika, o meron kayong gusto na hindi niyo nakuha sa akin. Parang awa niyo na. Yung karma is real. No? Huwag niyo pong gagawin yan sa kapwa-tao ninyo. Pero panahon po babalik yan sa inyo. Basta kami po sa siyudad ng San Carlos, nagtatrabaho lamang kami. Kung ayaw na po kami ng tao, may iboto sa susunod na eleksyon. Pero kung iilan-ilan lamang po naman kayo na nagsasalita niya, kita-kita na lang tayo sa eleksyon para malaman na lang natin kung sino yung gusto pa rin ng taong bumalik dahil alam nila yung serbisyo na ginagawa namin. Minsan kasi, puro kantsawan, nadadaan po ko sa kantsawan eh. So kami po nagtatrabaho lang. And just to inform everybody po, no? May pinasa po ang Sangguniang Panglungsod na resolusyon endorsing po yung pagpa-file ng case ng different agencies, lawmaking bodies, dito kay Mr. JRL, Mr. Joshua Rosario Layacan. Meron pong pinasa ang Sangguniang Panglungsod. And meron din pong mga bagay na gagawin ng Sangguniang Panglungsod para po sa mas ikahihinahon ng puso ng ating mga investors. Actually, hindi na po yung investors lamang eh. Yung ating mga kababayan sa siyudad ng San Carlos, kasi San Carlos City is being dragged because of me. Kasi gusto po akong sirain ng ibang mga tao. So ngayon po nadadamay na yung pangalan ng siyudad ng San Carlos. Biruin niyo po, sarili niyong bayan, sisiraan niyo. Dahil lang galit kayo sa mayor. Huwag niyo hong idamay ang San Carlos City. Malayo na po narating natin. Kung ano po yung narating natin, pinaghirapan po natin yan for how many years. Dapat po mas maging proud kayo sa siyudad ng San Carlos, hindi nyo binababa ang siyudad ng San Carlos. Basta lagi nyo pong tatandaan, no? Hindi po ako papayag na i-down nyo ang pangalan ng siyudad ng San Carlos. This is my city. This is San Carlos City. And this is your city. Pagtulong-tulungan po natin na panatiliing maganda at maayos ang pangalan ng ating siyudad. Si Mr. Layacan, narating na rin dito sa San Carlos yan. Kasi ang detention sa Malasike, isusurrender din yan sa pre-GMP. Nilalagay din yan dito may pre-GMP. Yes. With the mayor, siguro po nila namin yung final statement tungkol sa issue na Opo. Unang-una po, maraming salamat ulit, no? At sa lahat po ng ating mga kababayan na nakikinig, nanonood, ganun din po sa lahat po ng investors. Sana po ang isipin na lang po natin, no? Kung ano po yung pwede nating gawin para sa sarili natin. Unang-una po sa lahat, kung hindi pa kayo nakakapag-file ng kaso, mag-file na ho kayo ng kaso. Kung wala naman ho kayong plano mag-file ng kaso, wala po tayong magagawa. Pero at the end of the day, tayo rin po ang magtutulungan. At the end of the day, tayo rin po sa siyudad ng San Carlos ang magmamalasakit sa isa't isa. Kaya sana po, magtulungan na lamang po tayo. Kung ano man po yung meron tayong problema ngayon, malalampasan din po natin yan. Wala pong problemang hindi kayang malampasan. Alam ko po masakit, alam ko po mahirap. Pero itong problemang ito, malalampasan po natin yan. Basta magtulong-tulong na po tayo magkaintindihan. Maraming salamat po. Magandang hapon sa atin lahat. Si Katutan na Tatang Tanagagik, so katibukulan na sa may interview. At kinan Mayor Ayoy Rezuello na sa siyudad na San Carlos. Wala may di parang nasari mamatak ka ng tuwa, yasay kwanda, numabungaso sa kaya sanggag na mangga, tupak-tupakanda. At natatang Tanagagik, mabata-batar, malinlinulatan, we need not explain furthermore. Actually, sa siyudad na San Carlos, Arawila, sukulan to at ating Tanagagik, malayo na ang nararating ng San Carlos. Bukas, malalaman natin kung gaano na kalayo ang narating ng lungsod ng San Carlos. Wadyan nila sa pikaran pagkabat pa imano, malalapanid sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putak-putang rin impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, itagay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:44 oras no natin sa Likna ay bali at ating tanagagig. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Nakakalot nakakantabay ni sa magtarelingkor magtaren kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Magandang umaga po sa inyo, sir. Ay siya nga pala sa mga taga Barangay Basing kasi mukhang may meeting ng 1 p.m. today para sa pagpili ng Hermandad. Kasi ang tayo-tatong tanagagik dito na Binmalay, uso type Hermandad. Yeah, sa role to tayo Hermandad, actually, he should be a part of the church. Si Katumanta. Akinta, manuna, akinta mansisilibra tayo na fiesta. Mansisilibra tayo na fiesta in honor of our patron saint. Aguntan. In honor at sa may pamagalang at sa may patron tayo. Patron na sa kaya lugar. Kanyan man pi fiesta. Kanyan si rin, sa manunan rason na sa panpipiesta tayo at saray nanduruman barangay, nanduruman balay, it's because we celebrate the feast day of the patron saint. Aliwan lapod may atawag labat ya fiesta. Walay rason no akin. Agaw tanatating tanagagi. At si katutan subalbalag ya role natin na sa Hermandad. Before the celebration na sa fiesta, wala ni nobena 9-day. Nobena yakwanda ya tawagan. Tatawagan ka tanatating tanagagi. 9-day nobena. Ya at the end of the nobena, si katutan man so pan-celebrate na sa fiesta. Natan, kanyan untan na so kabalag na sa may role na sa may Hermandad nakaukulan kabyangan na say simbaan. So
yung celebration na yon, it's actually is a spiritual celebration, pero lapud lanti what tamot iray barangay officials, so say pagmamaliwan to walay collaboration natan gauntan. So walay collaboration na sa hermandad tan say barangay council. Pero foremost, napagsawalad kanunutan tayo, we are celebrating that fiesta because of to honor our patron saint. Gauntan. Pero napagnunutan timat, wala ni minsan siya susamay tatawagan niya separation of the church and the state. Meaning, sa barangay, sa gobyerno, agtunayarin pibabalian so satay selebrasyon. Gauntan. I mean, suluan. Singa suluan niya pibabalian, itan su preparasyon na say pansilibray fiesta. Gauntan. No, correct me if I'm wrong, ha? Pero untan su pakatalos ko nante, walay napag collaboration. Pero sa isang katagayan at sararatan, aman su hermandad. Gauntan. Aliwan sa may punong barangay, aliwan sa may barangay council. Although because we like collaboration, kaya tapi markup so pamadalan na sa may fiesta. Wala mo akagatarya meeting natan. Alauna, eleksyon na sa hermandad. Supposedly, last year ni dapat tan sa eleksyon at sa may last quarter ya, assembly meeting. Pero aga-agawa, gauntan, na, di tanad barangay basing. Natan wala ipupurso da. Watan natan so imahe nasay Jesus Nazareno. What is more important to you? May celebrante yung may fiesta na Jesus Nazareno o satan so meeting yu ditan? Ito pot ko labat ha. Panunot labat itan. Not unless agyo gabayo walay nagawan libot na ani, not unless agyo gabayo walay nagawan nubena na ani, not unless agyo gabayo walay nagawan misa na ani, dito na chapel na barangay basing, tasay una nyo ni sa tay meeting. Basta sa inunot yo, ang gaputan niya laman nyo, ang gaputan niya posisyon nyo, no, agtatan inter, nasa Diyos sa katawan. Gauntan. Natan, wala yung pasabidad siyak matjay, liknaan da atatang tanagagik, sa kaya concerned citizen, liknaan to, adjay, sayay, panagmintina na parking, parking, jad, syudad na Dagupan. Sa ikwanto jad say liknaan to ay, pag doon sa labas ng isang gym, wala biniklaton gym eh, mantikit laran mantikit iray kabyangan na puso. Kahit di naman nagkukos ng traffic, kwanto. Pero pag araw ng sabong, yung mga sabongero, kinukuha yung isang lane para sa parking. Yung isang auto shop dyan, akabungit-ngit, iraramay sisirbisan daran luluganan at karsada. Okay lang sa puso. Palakasan ba sa Dagupan? Pati sa may pigar-pigar di tanad lukaw, kwanto? May pakanan, so gabay ti baga. At parking di man parking dya, double parking ni, kwanto? Pero hindi pinapansin ng puso. Di mad amay putok to may gym? Agmat mang kukos na traffic? Tikitanda, iramay agka-part di man. Kaya pinaparating po natin ito ngayon sa atensyon ng ating mga magigiting na kabyangan na tatang tanagagik na sa Public Order and Safety Office. Lalong-lalo na sa kanilang posto chief, sir, kagawad. Tinatanong po nila sa atin ito. Kasi
Nagpa-park po sila sa isang tapat ng gym, dyan sa particularly dito na Tapwak, tanggapin na panparkan lante, at agmat mangkukos na traffic, pero mabut iran natikitan. Iray luluganan niya man pa-park ditan. Pero kanto balot, no wala balot so agaw na sabong, kawigi kawanan so parking, panagparking na saray luluganan. May sakiditan niya, auto shop, car repair center, akabungit-ngit ireluganan, okay labat, at si kayo. May sakuya pakanan na pigar-pigar, ditan matadlukaw, kawigi kawanan mat so panagparking na sa luluganan, okay labat, at si kayo. Actually, mas nakakaisturbo yung pigar-pigar dyan. Akin kwa nyo, nasa malapit sa crossroads. Malapit sa crossroads. Antay mo lay volume na sa luluganan yung dadalan, inagwagawad sa atan yung lugar. Not to mention pa yung mga talabaan ditan. Sa kimot at sa ramay makakakos. Makakasungag na sa tay batik na trapiko ditan at lukaw. And what the very ironic pa kasi andyan po yung bahay ng kapitan. Malapit sa mga talabaan, katabi lang po nila. Di ba, Counselor? Pero very ironic, despite that presence of the residents ng kapitan dyan, ganun pa rin. Ang ganun talikero ng Engineer Rodolfo diyon, yan ang nangyari, ipiragdanin maong aliwan maugaw sa mananap bilay, malinis ingan itan iya kagagawa nan samay mantako ira gauntan mas maungni nan satay mantako ira. Pero let's put things in order ya kwanda. Aliwan samay lapud ta kanupugan day mananap bilay at untan malaba laki papasan diha ilirati mat ira kumun na susto. Man sukero, ta? Pero ayalan ti asin pasabidan liknaan akin at singa walay pipilian yung titikitan. No gabay man paliwawa, we are open. Pasarkila ba dyan istasyon? O di nun tawag kayo. At stasyon mi, 0939-100-9931. O di no 0927-974-2784. Mangkalaw matira. Si kami agam makakaisturbudaran man park kami matlabadya tapen makapanpaligat kami da isot at undukay ni bilay may kwanda natikitan kami pero aram manay so walad sabong manlilikat matira pero man pipirdiray kwarta kwanto ti agdara tikitan kawigi kawanan ni may sakiditan car repair shop kawi akabungit-ngit ire luluganan no maminsa wala ni ibang gaan niya gawadan. One time abanan ko sakay pick up tan sakay kutsi. Kaskasen may kutsi. Ayupi, atupi may arapan to, may hood to. Abang gato may ubot nasa may pick up ya si servisan da ditan amod sa tanya repair shop. Abang gato ubot. Di atupi may hood to at atang tanagagik. Kanya nyo see, the danger na sa tay presence na saratan niya luluganan niya, wadan mismo at gilig na dalan. Una tras una bantira, makakaperdira, makakapirwisura batik na trapiko. Tawad tan may traffic lights. Dumaminsan aka-green la may traffic lights, ag kani makago akin. Walay man papatras, walay man papa-forward. Naluluganan unlad paglay may gwardya para enture luluganan tapi napaatras to napaabanti tura may umpapaway yaman papapigan na sari luluganan ditan. Where is justice there? Where is fairness there? Katutan sa karawda. Bagno si kami labat jay yung palingat labat tikitan to kami kwanda atanay makakaisturbo dalan cause ni na aksidente. Okay labat. Aray walad sabong, okay labat. Nagkalalo la may panganan di man, may pigar-pigar. Aliwan sa ipampauga sa tatang tanagagi.
Pero, dapat sana mauksuymat and fair. Fair and just, dapat. Ito dapat yan dyan kasi if we cannot apply fairness and justice at atang tanagagik, ablugan nyo ra, imbes na natulungan nyo may walay negosyo to ay, ya gym, ya laon ni nasaray customers to, siyempre no, kilan ticket at sikaran, naablog ira, na andian mo na may customer, may gym, maninegosyo mat na malinis, kapara to may pigar-pigar akanan di tanay, kapara to may walay sabungan to di tanay, kapara to may may car repair center di tan. Agauntan. Dapat sana fair lang. Sikatutan sa karoda, saray kabyangan na Public Order and Safety Office, judge syudad tayong dagupan. Pi-aral yu pan maong, pi-aral yu pan maong, pinangnang yu pan maong, no kanupugan mat kasi, no antuman kumon so kanupugan niya nanawat na sararatan niya car repair center, satan niya sabungan, satan niya pakanan at atang tanagagik. Sana it also applies to all. Paghihigpitan nyo naman, yung isang establishment sa parking, sana it applies to all din. Na hindi rin pwede na makaisturbo yung car repair center dyan, hindi rin pwedeng makaisturbo yung bulangan dyan, hindi rin pwedeng makaisturbo yung pakanan dyan, agauntan, yung mga talabaan dyan, agauntan. So let's just be just and fair lang. Ganon, sa karoda at ating tanagagik. Pati sa may eskwelahan na minsan nita, no, wala affairs ta, nula may school grounds, wala ra arom yan, nanpaprak la kalamurad dalan, atikitan mo tira, experience datan, atikitan mo tira. Kanyan, pero no, ara may sabungan balot, okay labat. Katuman so sakit na linaw adamat. Dapat fair and just ang application ng batas. Kung mahigpit ang pagpapatupad ng no parking, sana it applies to all. Kung if you show some leniency at saray arum, sana ganun din sa iba. Pero dalabatan lignaan din bus ngaw damatad siya. Nothing personal. Tantay mo lang today programa tayo ay lik na ay baloy agontan. Pero ka pala malam yung oras sa atin talagagik. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Akaulo pa kantabay lalangula sa magteriyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pang